sumalulo pa ito kung nga pala ito si Gamote One. At meron naman tayong balitang Tropapits. At yun mga Tropapits, sumalulo pa ito, meron naman tayong napitik o nadugas na iba't ibang post dito sa mundo ng Tagalog Rap o Hip Hop sa Pilipinas. At ito yung aking ilalaan sa inyo ngayon, isa-isa mga Tropapits, sumalulo pa ito. At syempre, simulan na kaagad natin sa hari ng Tagalog Rap na si Andrew E. Worldwide. Mga Tropapits, sumalulo pa ito. Ito yung naging status ni Kuya Drew sa kanyang Facebook home page, ha? Ang sabi niya dito, oh, definitely, even when I'm Japan, I still bring my hashtag James coffee, especially this black coffee with ginseng. Ayan, tastes so good. Sabi, puro emoji. At James coffee mix, hashtag Ohio. Ayan nga, mga Tropapits ko malupit. Makita niyo dito, si Kuya Andrew. Mga Tropapits ko malupit na, yun nga, pinaplex niya dito ang James coffee. Siyempre, mga Tropapits ko malupit. At ito pa yung naging status ni Kuya Andrew for Espiritu, ha? Ito yung mismong status niya ngayong araw na to. Tomo arigato to our very generous Japanese Tomodachi Papa Panji. Ayan, for having my Donggalo Records artist and family in Disney plus Disney Sea for the first time adventure here in Tokyo. Sabay, puro emoji. Woohoo! Hashtag bus to Disney Sea. Ayan. Arigato ne Papa Panji. Sabay, puro heart. Donggalo Records. At makita nyo nga dito yung larawan nila, mga Tropapits kumalabay. Siyempre, may mga video dito. At ito nga, papunta nga sila sa Disneyland, ha? Mga Tropapits kumalabay. Disney Sea. Ayan. Siyempre, dyan sa Tokyo, Japan. At ito yung small clip na ating nakuha. Ayan, bigis po. Ayan, ayan. Hello. Kamusta kayo dyan? Alright, nandito kami ngayon na sa Walt Disney Sea. Disney Sea, Disney Sea. Mga Tropapits kumalabit. At ito, punta naman tayo dito sa Donggalo Records page. E di naging status, ha? Mga Tropapits kumalabit. Sabi dito, they saw Gundam, then they bought Gundam. Hashtag Merry Christmas. Salamat po, Kuya Drew. Ayan, sabay, puro po. At syempre, Donggalo sign. Syempre, yan yung nakaraan na dun sa nagpunta sila sa The Gundam Base Tokyo. Ayan. At ito, punta naman tayo dito kay Romano Oman B. Baeza. Syempre, EHPR, ha? E di naging status ni Idol Romano. Ang sabi dito, new album ng Donggalo, Hijack and Oman B. Ayan. The nomination. Ayan, mga Tropapits kumalabit. May aabangan tayo dito kay Idol Hijack. At syempre, kay Idol Oman B. Ayan. At ito, punta naman tayo dito sa Semboys in the Hood. Ito yung naging status nila, ha? Hashtag pics. Nakalagay nga dito, the goals is to be rich, si Andrew E, makikita nyo. Not to be look rich. Ito naman si Plogy. Ayan, naging status ng Semboys in the Hood. At ito, punta naman tayo dito kay Idol Sargon. Ito yung status ni Sargon, ha? Makita nyo dito. Sabi niya dito, kapag kupal, ginagangster talaga. Dapat yan. Ayan, makikita nyo dito. Ayan, si Sargon. At ito pa yung naging status pa niya sa kanyang Facebook na isa, ha? Dito sa David. Ang sabi niya dito, kapag mabait ka sa akin, 1M o 1 million ang bayad ko sa isang kanta na produce mo. Ito nga yung pinaka, shiner niya, yung kanilang combo, kung sino man yung kausap niya. Inedit mo na ba? Opo, yeah. Okay, pag may sample, parinig bago mo send sa akin, final, padala ko utol. Okay, salamat.
Sige, sige po. Padala ko na ang 1M. Sabi naman ng kausap niya. Sana all. Sige, sige, sige. Salamat ng marami. Yeah. Mukha kayaan. Naging status ni Idol Sargon. Natin ako naman tayo dito kay J. Vincent P. Guzman, ha? O kay Hambog ng Sag Pro. Hindi naging status niya. Sabi niya dito, tara, almusal, mga chief. At ito, ito, small clip to. Panoorin natin. Almusal ng mga legends. Yosilog, mga chief. Yosilog. Mga tropapits kong malulubed at kayo ng bahala dyan. Nandutupunta naman tayo dito kay Collie Tugista. E di naging status ni Collie, ha? Sabi niya dito, panahon na para ilabas ang mga kanta nakatago sa baon. Ihabol natin bago magpasko. Ayan, sabay puro emoji. Hashtag TMP, hashtag EP, hashtag Toxcreation. Collie Tugista. Ayan, makasal nyo nga dito yung larawan o yung feature na shiner ni Collie Tugista. At ito, punta naman tayo dito kay Ronald Allen B. Salanga. Ito ang sabi niya dito. BTG with 187 Mobsta at the Awit Awards 2022 Mix. Ayan, makita nyo nga dito si syempre yung 187, buong 187, at saka syempre si Idol Beware, mga tropa bitch kong malulubed. At ito, punta naman tayo dito kay Raymond Buenceso Rivera o kay Fliggy. Ito yung nag-stars ni Fliggy. Sabi niya dito, grabe, nanalo pa nga, hashtag chakra. At ito nga sa Awit Award, nakalagay dito, the Awit Award for the best performance by a new group recording artist goes to Chakra for their song Operation 1090, released under Sony Music under Entertainment. Congratulations! Ayan. Follow at Awit Award and Mix Global on Facebook, Instagram, and Twitter for more. Hashtag Awit Award 2022. At lalo nga ang Chakra o ang 187, ha? Itong kanta nilang Operation 1090, mga tropa bits kumalabit sa Awit Award Mix ngayong 2022, ha? Ito nga ang sinabi dito ni Fliggy, grabe, nanalo pa nga, hashtag chakra. At ito pa, ha? Ang sabi niya pa dito, ang salang hanggang pasasalamat sa itaas. Hindi lang ako ang binibigyan mo ng apoy, kundi pati na rin ang mga taong malapit sa akin. Mga kagrupo, kasabayan, tagahanga at mga kaibigan kong gustong sundan ang tinatahak naming landas. Nawa ay bigyan mo po sila ng lakas at gasolina upang ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap. Ang karangalang ito'y dahil sa'yo at inaalay ko sa'yo, Ama, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Ayan, ang naging status ni Fliggy o ni Raymond Buenceso Rivera. At ito naman, ang status naman ng kanyang kasama na si Smaglas. Ang sabi niya dito, Chakra at Awit Award 2K22. Best performance by new group recording artist. Sabay puso. Unang kanta namin na may official na label, original beat at kanta na may music video. Sobrang busy sa mga lock-in taping nung panahon na ginagawa namin to. Laging nag-a-adjust ang grupo dahil sa schedule ng trabaho ko. Pero sa uli, lahat ay sobrang worth it naman. Thanks most high. Yan ang naging status ni Smaglas. At ito naman si Numerus. Ang sabi niya dito, lagi kong pinagmamalaki. Mula pa nung nabuo ang kinabibilangan kong grupo, yung Chakra, ha? Lagi kong bit-bit
magpasa hanggang ngayon sa mga kanta ko ang taguring ika-anim mula sa pagkakabuo noong November 7, 2007 sa San Martin de Porres sa Cubao hanggang makarating dito sa pagkamit ng parangal sa Awit Award 2022. Sino ang mag-aakala? Kaya maraming salamat sa patuloy na pagmamahal at suporta sa amin, sa akin, sa grupong tinatawag nilang Legendary Chakra. Marami pang parating, ika-alim. Salamat Sony Music Philippines. Ayan nga, ito nga yung status ni numero. At ito nga yung pagkakapanalo nila, panoorin natin ito yung small clip. Awit goes to... Siyempre, maraming salamat Sony Music Philippines yan sa pagtitiwala sa grupo naming Chakra. Yeah. Papasalamat kami. Gusto lang namin malaman nyo na yung journey namin hindi rin ganun kadali. Kami talaga, galing kami sa underground. Kung ano yung kailaliman na pinagdaanan namin ngayon. Sobrang worth it yun dahil nandito kami ngayon sa Awit Awards. Yo, maraming maraming salamat sa inyo. Operation 1090. Ayan. At ito, punta naman tayo dito kay Don Ruben Beach. Ha? Ito yung naging status si Don Ruben Beach. Ang sabi niya dito, galit na galit kayo kay Kuya David o yung kay Sargon na lang. Di nyo siya gets? Eh kung i-expose ko kaya kaplastika ng ibang mga beatmaker na dyan. Oops! Sabi dito. Hirap sa inyo eh. Pag pera usapan, nag-iiba mga kutis at budhi nyo. Ang tataas ng ego nyo, kulang naman sa pangunawa. May kilala nga ako, beatmaker eh. Idol daw ako, inspirasyon. Pero kung putaktihin ako sa likod, wagas. Meron din beatmaker, kinuha ko sa level niyang pangarap dahil loyalty over skill and money ako. Walang nahita sa akin, ayun, pinutaktakahan ako sa likod. Meron ding beatmaker, gustong magpaturo nung di ko nireplyan, ayun, binastos ako sa iba. Ngayon, anong respetong ibibigay ko sa inyo? Eh, wala naman kayong binibigay sa akin. Masyado kayo eh. Dadamay-damay nyo ako. Mission ko, gampanin ko na tumulong sa mga rapper. Hindi makipagplastikan sa inyo na ang tataas ng ego. Sa Blake pa, mga ugali, mga noy. Loyalty over skills, that's it. Makikipagsiksikan kayo sa iba't ibang mga rapper. At yung mga rapper na kapos at hirap sa pagra-rap nila, imbis na abutin nyo kamay nila, puputulin nyo pa. Ayan ang sinabi dito, ha? O, pinagtatago niya dito, si Sargon, mga tropa bits kong malulubit. At ito pa yung naging status pa ni Don Ruben Bits, ha? Totoo pala kapag nasi Sinsong, nagbabago ugali. Beatmaker, 1/27. At ito nga, naglabas siya ng isa, ha? Kumbaga ito yung katibayan niya. Basahin natin. Ang nakalagay dito, Clifford John. Ito, ha? Don Ru, baka pwede magpaturo paano sa sidechain mixing, please po. Ayan. Dahil hindi nga siya nasagot o nasinson siya ni Don Ruben, ito ang nangyari. G-tune, ano magagawa ng guitar tuner sa vocal idol? Tanga ka talaga, Don Ruben Beats. At ito pa, ha? Sabi pa nito ni Clifford John, wala kukuha niyan, Don Ru. Tunog tae. Ayan nga. Doon sa mismong post na yan ni Don Ruben, na ito, si Dexter, ang sabi dito, ang dahilan niya ata dyan is tinatanga ka niya. Ayan. Ang sabi naman ni Don Ruben Beats, Dexter, matagal na yan, PM na yan.
di ko lang talaga pinansin. Last year pa yan ata. Yan eh, nung bago pa ako subukan i-takedown ng iba. Ayan mga tropes ko malubay na naging status ni Don Ruben Beach. Nakumbaga nga pinagtagbol niya si Sargon. At syempre nagpakita siya dito ng mga isa sa mga beatmaker na kumbaga nga ay sumama o masasama ang pag-uugali. Ayan mga tropes ko malubay na naging status ni Don Ruben Beach. At yan mga tropes ko malubay na lahat ng ating napitig o natugas sa mga iba't ibang status sa mga artist sa mundo na Tagalog, Rock, and Rip-Hop sa Pilipinas. At babalik na lamang ako pag meron na ulit tayong napitig, ha, mga tropes ko malubay. Ako nga pala ito si Kamote One. Dito lang ako, dyan na kayo mga tropes ko malubay na Chopies! I'm out! Lumipat ka sa iba tapos dyan ka magmamakol. Sayang dati bida ka kita kit sana sa biba. Kaso huli na ang lahat, ikaw ngayon ang kontrabida.